Daily routine for all-day glow, moisturizing to smooth and clean skin. 1 tablespoon aloe vera gel and 1 teaspoon Vaseline. Mas gugustuhin natin ang maging smooth ang balat na hindi nangangati o nagdadry. At dito nga po sa simpleng ating gagawin, napakaganda gamitin overnight. At perfect kombinasyon itong ating mga pinagsama, moisturizing duo for dry skin at pinimaintain niya yung smooth sa ating kuti. At 1 teaspoon coconut oil na mas mapoprotektahan ang ating mga kuti. Na minimaintain nito ang softening and hydrating para sa ating mga balat na pinoprotektahan niya na hindi nagiging kulubot o magaspang maaligasgas sa kutis. At heto na nga po ang tamang texture, malakrimang datingan, matagal-tagal din tong magagamit po. Marami siyang pwedeng paggamitan lalo sa ating mga balat. Kasama na yung maaligasgas, nagdadry na balat, magaspang na kutis lalo sa mga paa, kasama ang kamay, pwedeng gamitin ito. Dahan-dahan lamang i-relax, overnight mas magandang ibabad. Maganda rin to gamitin both po for dry and oily skin. 5 minutes daily routine for all day glow. Thanks for watching, guys!